Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Nakalandian ko si Trish na isang car show babe. Sana all. Feel good morning, Uncle at Tita, at sa mga gustong makatasan ng programang Mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang ako sa pangalang Ace. 30 years old ng Imos, Cavite. Mahilig po ako sa off-road ng mga sasakyan, kung kaya yung pick-up ni Airpods ay sinet-upan po namin. May maliit na negosyo ang mga magulang ko, call and teach, kaya naman kahit po papano ay nakakaraos sa buhay. May girlfriend po ako for 3 years, si Ivy. Siyempre, maganda, mabait, at simple lang po si Ivy. At alam kong mahal na mahal niya ako. Kaso nga lang, dahil sa pag-off-road ko, ay dito ko naman nakilala si Trish. Nag-model siya sa isang event kung saan nag-attend kami mga tropa ko. At doon ko po siya nakilala. Sexy, maganda, at talagang makinis si Trish. At dito ko na po piniga ang Mga katas ng aking nakalipas. Daming anak. Ano, takot ka? Kapit ka dyan. Teka lang mo. Ang hirap. Dali. Teka lang, umaalog. Sige. Oh, ba't ikaw umaalog? Umaalog. Baka kasi makita mo, matanggalan ako ng bra. Uy, abang. Tama na! Doon pa tayo banda. Ace! Oh. Dali. Yan na. Wait na. Teka. Oh, yan na. Ay, nako. Loko ka! Bakit? Natakot ka? Aray ko. Grabe to. Pagod ako. Ang sakit sa ulo. Pag ako nag-migraine dito sa lakad natin At tagal nyo naman dumating ba, di ba, Kim? Tagal Pasensya nyo. na. Nag-ano pa kami, nag-sightseeing kami doon, nag-picture pa kami. Oo nga, ang tagal-tagal nyo. Kanina ba kami naghihintay dito? Ay,
Sorry, loko to si AC. Kung saan ako dinaan. Gusto kasi makakita ng umaalog. Uy, wala. Uy, grabe ka talaga. Ganda talaga ng shocks mo, paring Ace. Bouncy, bouncy. Nag-testing ng bagong shock. Ano nga yung bagong shock mo? Sabi mo? Fox. Grabe, bay. Naka-fax ka pala. Anong luluto niyo dyan? Nagluto kami ng tuna na nasa Uy, ang lata. sarap. Kala ko naman to. Tikim ka dito. Uy, bro, dito na kami set up ng tent, bro. Dito na side sila, Kim. Ako naman dito. Thank you, bro. Dito na lang tayo. Mag-set up tayo ng tent natin dito. Ano, okay lang? Tent natin dito. Oh, bakit? Overnight tayo dito eh. Tayong dalawa sa isang tent. Hindi, doon na. Makitulog na ako. Ikaw na lang dito. Hindi, gusto ko nga yung nililinaw ko lang. Para kasi hindi ko na pag-ayusin si Kim nung tent ko kasi may dala rin akong tent. Anong dala ka ng tent? Wag Oo, na. kasi di ba kambing to? Oo, mahasel ka lang. Dito ka na. Malaki naman tong tent ko eh. Saka, oo, ano pa to? Ace. Ay, maluwag dito sa tent ko. Gusto mo dito sa akin, Trish? Uy, magpapagalaw ng tent. Oh my God! Magpapayugyug ng Ito, tent. Bong, pasuyin itong tent ko. Wow! Ang laki! Ng Oh! tent? Ng tent? Oh, tent! Ang laki ng tent niya. Sige, set up na. Ano, okay lang sa'yo? O set up ko pa yung tent mo? Hindi, yung sa'yo na lang kasi ang dami naman. Tsaka tatakot din ako pag magdamag ako, mag-isa lang ako no. Mamaya tulog kayong lahat, lasing kayo, tapos mamaya may kung ano mangyari sa loob ng tent. Okay lang ba sa'yo? Ano, okay lang naman. Baka may magagalit. Baka may magagalit. Walang mga sa'yo, may magagalit. Ano, set up ko na. Sumama ako sa'yo dito sa camping. So, walang magagalit. Oh, Wala. dinala Sa'yo kita ba? sa camping. Kaya, walang magagalit. Baka kasi hindi mo kasama. Baka pinag-usapan niyo ng mga kaibigan niyo na si Wala kami pinag-usapan, bay! Sigurado ka. Ace, ayokong wala, pumasok walang sa ganun. ayokong pumasok sa gulo Ako, kung gusto ko lang ng gulo, di ba? Ba't bakit na sinama dito? Okay, sige. Ayusin mo na yung tent. Malaki Sige, ba yan? ayusin ko na ha. Naantok na ako. Tutulog na yata sila eh. Ano, tulog na tayo? Naanto ka na ba? Eh, ito, shot. Shot muna tayo, dali. Kanina pa ka sumasyat, di ka nalalasing. Ako, hilong-hilo na. Talaga? Ewan ko ba? Tulog na nga ako. Parang naboboring ka naman kausap ako eh. Hindi gusto ko na nga rin magpahinga. Napagod ako kanina. Ano, pahinga tayo. Gusto mo. Atay ka ngayon. Ano? Dali ka na. Na, Pasok lang na. sa? Sa tent. Sa puso ko. Ay, ano? Dali ka na. Okay. Meron ngang puso. Ang sarap naman ng labi mo, ang lambot. Lambot din ang labi mo, Trish. Talaga. Ace, Ace. Trish. Trish. O sadyang Pinagsaluhan namin ng gabing yun ni Trish Colantich. Shucks, kalimutan ko. May girlfriend nga pala ako. Pero wala na full na po ako eh. Bihira lang kami magkita ni Ivy dahil nga po
Nagtatrabaho siya sa hospital. Mas marami yung time namin sa isa't isa ni Trish. Lumalabas kami, nagkakape, kumakain. Hanggang sa nag-decide na po ako. I'm really sorry, Ives, pero Ace, ayusin natin. Di ka ba nanghihinayang sa pinagsamahan natin? 3 years din yun, Ace. Baka we can work it out pa. hindi na eh. Ace, ako ba? Ako ba yung may mali? Pwede naman sabihin mo sa akin. Handa akong baguhin kung may ayaw ka na ugali ko o may nagawa ba ako. Ives, mabait ka, maganda. Ace. Marami pang magkakagusto sa'yo. Oh, ikaw ang gusto ko. Alam ko marami din. Dyan. Pero Ayoko ikaw maging unfair ang gusto sa'yo. ko. Ace, Ace, please. Please, stop. Ace, Ayoko maging unfair sa'yo. hindi ka unfair. Pag-usapan natin to. Ace, may iba ba? Ace, sasabihin mo sa akin, tatanggapin ko. At kung meron man, o sige, kung ano nakita mo sa kanya, yun ang gagawin ko. Dahil mahal na mahal kita, Ace. Ace, meron ba? Sabihin mo sa mga mata ko. Okay. I'm so sorry pero meron. At ayoko maging unfair sa'yo kaya Ace, minahal kita, nirespeto kita. Huwag ka magsalita. Nararamdaman ko naman yun na may iba, pero handa akong tanggapin. Sige, kausapin mo siya na maghiwalay na kayo kasi aayusin na natin. Ace, no. mahal na mahal kita. Gusto ko isa lang kasi loyal ako eh. Kaya ayokong madamay ka. Okay. I'm so sorry. Ace, please, ayoko. Hindi ko kaya to. Ace, Gusto ko isa lang kaya ayoko ng dalawa kaya Ace, ayusin natin to, Ace. Ace! I'm so sorry, Ivy. Sana maintindihan mo ako. Isa lang talagang gusto ko. Stick si ako, Colantits, kaya mas mabuti nang mamili na ako at mas pinili ko si Trish. Opo, na-fall na ako sa kanya and gusto ko nang maging open kami sa mundo na hindi kami nagtatago. And one time, kumain kami sa labas. Picture tayo ba? Dali picture. Uy, ano Bakit ka ba? ba? Ba't Dialogue ka? Napaka-PDL mo. Ano ba? Ay, Bakit? PDA. Ay, may binil, bay! Nakakulong yan sa puso mo. Paano ko naman? Ano Ikaw, namula tuloy ako. Huwag kang mag-PDA. Ano ka ba ng tao? Huwag mo Hindi naman, wala naman ako pakialam. Yung mga kuha mo ng picture sa akin kanina, huwag mo post sa Facebook. Yan na, hindi kita binibigyan ng karapatan. Bakit? Kumain ka dyan, uminom ka. Ang sarap ng matcha. Sabay. One, two, dali. Sabay. Sige. Pero wag mong Walang kiss yun. Kiss ako sa'yo. Hoy! Bakit? PDA mo. Wala naman akong Daming pakialam. tao eh. Trish, mahal kita. Kaya ayoko magsinungaling sa'yo at ayoko magsikreto sa'yo. Okay, eto. Ano? Sabi mo, taga lang yung una. Hindi, Mahal taga lang. kita. Gusto kong i-open sa'yo yung totoo, okay? Wala. Ano to? Bakit may unseryoso natin? Hindi.
Kasi nagtatanong ka, bakit ako parang PDA, bakit ako ganito, ganyan. Kasi minahal na kita eh. Nahulog ako sa'yo. And okay, aminin ko nung nagsama tayo sa Antipolo, nag-offroad tayo. May girlfriend pa ako noon. 3 years kami pero wala na. Hiniwalayan ko na siya para sa'yo dahil na-fall ako sa'yo, mahal kita. Talaga? Oo, iniwan ko na. Huwag mo nang alamin yung name ng ex ko, basta wala na yun eh. Importante ikaw na yung present. Papadala mo ba itong storya mo sa radyo? Kasi maniniwala na ako. Ito nga. Oo, sige, papadala ko kung gusto mo. Pero, maniwala ka naman. Parang totoong-totoo yung tao mo. Nangiinis ka ba? Ay, sorry. Nakatingin yung waiter tuloy. Anong? Kuya Bong, waiter, di ka dito. May kinakwento to. Iniwan niya daw yung girlfriend niyang 3 years para sa akin. Tawa tayong dalawa. Kaya lang, bakit mo pinagtatawanan? May nasabi Bakit ba mo ako? iniwan? Para sa'yo, dahil mahal na kita. Mas Tapos? pinili kita, Trish, kaysa sa kanya, kahit 3 years kami noon. Bakit mo pinili? Eh, may boyfriend din ako. Pero Ano? hindi ako nakipag-iwalay kasi landian. Commitment. Oh, hindi para ako mag-commit sa'yo. Anong ginawa mo? Bakit mo ginawa yun? Wala akong kasalanan dyan ha. Huwag akong susuburin ng babae na yan ha. Landian lang to. Ano ka ba? Hindi mo ba alam yun? Situationship